gives me worth. And I can see her reading the Miss Universe. And if heaven does exist, it will most probably look like her. You already know. My secrets. Dedicated to bring the news to the Philippine people. The first and only network in the Philippines promoting community broadcast number one service, music and information service and credibility. CMN is heard over 549 kilohertz. DSHMA. We are one as Radio Totoo and Spirit FM. 4 decades of credible broadcasting. CMN, the Catholic Media Network. Magting mo na makalingaw kaninyo. At oras may gala doon na kita 10 minutos minabay sa alas 4 sa kahapon. Ang hirap pa tayo ng mga damo sa kamayan. Di na kinaya ng gamit kong pang-spray. Sinabi mo pa paring Doming, eto nga kailangan ko na naman magpa-spray ng pangdamo at aling lumusot na damo, lalo na ang salay maya. Mga bay, problemado dahil sa mga damo. Top shot ang subukan nyo. Ang ganda, malinis ang palayan mo. Sa Top Shot, mabisa, malamig at malinis ang palayan. 1 litro sa kada hektarya lang. 10 hanggang 15 na araw pagkasabog tanim o pagkalipat tanim. Salamat rin. Top shot na rin. Gagamitin namin para malinis palayan. Top Shot, mabisa, malamig at malinis ang palayan. Tunay na maaasahan. Gawa ng Corteva Agri-Science. Magting mo na makalingaw kaninyo. Mabati ninyo sa Timo-Timo. Uban di ako na ang kanunay na mulingaw kaninyo. Ay mga bata, tunay ko itig mo ha. Partis pagkaon eh. Nag-ana ninyo. O sige, aniyaon ang tig mo. Tungaw, gipulgas, gipunok, ibangas, ay wang magtangkalon. Gitingkok, gibunggas, gibungkok, gibibas, ay wang magtamison. Mihungaw, ni sanap, ni sinaw, ni kitang, ay kikita ni tao. Pag-ubo, pag-ugas, pag-umba, pag-waswas, wang lamig ka ang unsanan. Lagi, nagkatagaan ka rin mo, right? O sige, yapay, ikaduhang tig mo ha. Naligo ang upaw, nakuyo sa pantaw sa tumang paminaw. Ang ulo nagsinaw, ukok gamaw, tunod sa kaulaw. Manangkong tungaw sa gamay na tagyaw, magkunay pang upaw. Manilak mananaw, sa unaw nga sabaw, sa inahamdang pasaw. Ang sanan! Ha? Sige. Ako, Brad, gini sakay mo koros na ako, ha? Maong kini mga tigmo, nga sayon lang tag-anon. Bisan sa gagmay bata, dali lang litukon. Kuno galing doon kay tigmo, nga lisod pagsagton. Ikaw man ang nagtigmo, iusang banbaron. Sige, mga bata, standby sa ta. Ito sa pasuluhan atong kunggo. Ay maguna-una sa kuko sa isunod tigmo, ha? Mga bata, managtukar nga itong kumbo. Karon, andam na mo ha, ikato katig mo. Aniya? Mugahi mo homok, kuya mo, kulihok lami nga hinahon. Muliloy mo na muluwang, bitan lami nga kumuoton. Musuot mo kuha sa lumang mapasangga, nga hulbuton. Lapuaan tuwaon, hiwaon tagdaron, lami nga isumsong. Insaman! Lagi, bright, good evening mga bata, ada? Nahala, tapusoy na ito ha, makita ka na sunod. Maot, ini mga mo, nasa iyong rantang anon. Isang sagat may bata, dalilang litokon. Kuno galing doon ang kaitig mo, nga lisod pagsagton. Ikaw man ang nagtig mo, ios ang bagbaron. Ay mga bata,
pagkaon eh. Nag-ana ninyo. O sige, aniya, unang tip mo. Tungaw, giturkas, gitunok, imangas, kaywan, magkakalon. Ibang itiman, kaywan, magkamison. Di tungaw, ni sanang isinaw, ni kitap, kay kikintanin tao. Pag-upo, pag-upas, pag-umba, pag-waswas, humot, labing kanon, unsa man. O lagi, nakatagaan gyuday mo, bright. O sige, yan pa yung ikaduhang tig mo, ha? Naligo ang upaw na puyo sa pantaw sa tumang kaminaw. Ang ulo nagsinaw, huwag mo kamaw, tungot sa kaulaw. Manambo mo dungaw sa gamay na nagyaw, magkunay ang upaw. Mahirap mananaw sa ulaw nga sabaw, sa ginawang niyang kasaw. Unsa man? Okay, atong oras may gala doon kita 14 minutos bilabay sa alas 4 sa kahaponon dinhi sa ato kasibihanan sa DXHM mayong hapon kaninyo mga pinangga na mong tigpabinaw. Welcome sa ato ka programang Tigmo sa kahaponon. Adlaw karon nga Martes sa Abril 28, 2020. So kumustamos mga amigos, mga amigas, labi na sa mga tigpabinaw sa atong probinsya sa Davao Oriental o sa mga kasikbiting ato ng probinsya. So ano nagpadre katanga itong mga panawagan atong sahon dito to tulat lang mo da sa mga naminaw. Ay kumusta itong mga kalumunan nga naminaw karon? Kumusta ang kanang mga tigpabinaw sa tibuok probinsya sa Davao Oriental o labi na sa tanan nga mga nagapabinaw sa matag barangay, kasitiuhan, mga lungsod, no? Pag-ampig kamo padayon gyapon kita sa atong social distancing, ha? Dili gyapon kita nga mag paduol-duol sa atong isig katao. Kay wa ta kay baw kung syempre wa ta kay baw, no? Kanya padayon gyapon kita sa pagpuyo sa atong mga matag panimalay. So dili sa kita nga mag lakaw-lakaw, no? So katong allowed lang kung katong dunay HQP, home quarantine pass. O kung dunay naa o kung kinsa may members nyo sa inyong pamilya nga naay HQP, so mao sa to ang pwede nga makagawas. Pero katong wala HQP ayaw sa magawas-gawas, no? Kay madakpan mo or labi na kung dunay mga curfew, no, nga gipahigayon dira sa inyong mga lugar, ya madakpan mo mga pinangga, mapreso mo. Preso gid mo. Labi na kung alas 8 to alas 5 buntag. Alas 5 ba to? Alas 5 buntag nga naagyapon mo dira sa mga kadla, naglakaw-lakaw mo, nga walay mga walay tuyo ninyo ba basta nagsibat-sibat las balay. Kay laay na do sige puyog balay, no? Pero karon ka panahon ayaw gid mo pag yung laay pagpuyo og balay. I-enjoy na lang ninyo ang pagpuyo sa balay. Kay kung dili mo magpuyo og balay, kinsa may apektado kung magka-positive ang isa sa mga miyembros ng pamilya. Kay gahi man og simod. Kita kinahanglan gyud, no, nga magtuman kita sa mga guidelines or mga patakaran, no, nga gipatuman dira sa inyong mga lugar. Dili kay nga magpagaygahi kita, kay kung magpagaygahi ta na may pagpahumok dira. Bitaw. Yan, kumusta itong mga local officials, no? Local nato nga busy karon, labi na sa atong governor, sa atong vice, sa atong mga board members, mga duha ka representative nato sa atong duha ka distrito, no? Ang District 1 and District 2. So may hapon ra kaninyo mga sir, ma'am. Sa atong mga mayors, sa mga nagkalaylay mga lugar diri sa atong nagkalaylay mga lungsod kining atong probinsya. So kumusta mo din ha? Malipay pagpaminaw kaninyo mga ma'am, mga sir nga nagapaminaw din ha. Siyempre ay atong tigmo, so wala kita kaproceed ni atong aging simana sa ato aging bulan di ay siyempre na lang gani aging bulan sa atong tigmo kay tungod dunay siyempre sa mga kakulian nya nagbisi pud ta nagapay mga kuan, no, nga medyo ma-distract at the same time
kining kausaban sa mga programa kay tungod mga higala tungod sa doon na siyempre wala na misa no sa simbahan, so misa diri sa atong matag doon schedule nga gipahigayon nga misa matag alas 5:30 rosary nya pagka alas 6 to alas 7 mo na ang Santos nga misa. Oy, may hapon nga to kang boss boy bangas. Musta dra boss? Pagkas tuntik mo. Nagtanaw si karon sa atong live, no? Salamat sa pagtanaw boss. Kumusta dira sa inyong yung stasyon dira? Binaw siya karon. Pinasta ng mga tigpabinaw sa mga taga Kapiton, sa mga taga Magsaysay, mga taga mga taga Matiaw. Malipay pagpabinaw dira kaninyo. So ang atong tigmo oro gihapon, ani ay tigmo kung jutay labing dakuan, apan dakuan labing jutay. Wala nga itong tigmo mga pinangga ha. Ani ay tigmo kung jutay labing dakuan, apan dakuan labing jutay. So si Boss Boy Bangas, mutubag ni Ron. Sigurado ba? Sa mga mutubag, tawag lang kamo sa Tugalinya. Kay Bauko, nga doon na mo yung mga tubag binha, nga nakabingbing pa, kay tungod itong aging semana mga higala, ay wag kita ka programa kay doon yung mga kakulian, no? Nga dako nga malikayan. Sumuna ginabuhat nato, ligay-ligay sa tanong, kay para malikayan din nato. Gani, tutoy gawas, pag-gawas na ako, dito sa station. Na uli sa balay. Ayaw di pa bulit-balay, bunal-bun lang ka. Ito, ginabuhat na mo karon. Kami ni Boss Boy, stasyon, balay. Stasyon, balay. Dili namin matuglay mga lugar. Okay, kung matupamiglay lugar, hindi sunod na mo sa puntahan, yaban may alkohol. May alkohol. Sumuna ginabuhat na mo mga pinangga. Dili namin maglakaw-lakaw nga to sa mga lugar. Kaya kung mulakaw mi, looy mi. Yan. So, muna atong tigmo ha, sa mga mutubag din ha. Ani ay tigmo kung jutay labing dakuan, apan dakuan labing jutay. Kung sa may tubag ninyo ni ini mga pinangga namang tigpabinaw. Tawag lang kamo sa Tugalinya. Nga Tugalinya marag hapon 0975-8144-925. Ug sa Tugalinya sa Smart 0909956607 So kini ang inyong Kuya Jeff nga maguban-uban kaninyong sulod sa usa ka oras tunga. Kay tungod pagka alas 5:30 musunod ang Santos o Rosary, no? Rosary mga pinanggaw niya pagka alas 6 ang Santos sa misa. Tanhay nga to kay Antilidja Bitag. Ang hapon Tilidja kang Jenny Gargar Donato, hi Jenny. Kang Ashley Jean Umbon, hi Ashley. Salamat sa pagtanaw, no? Ako balik ko sa pagtimbay nga to kay Mac Amura or Boss Boy Bangas. So, yung bangasog na. Ay, nako. Okay, siyempre, kini nga programa ay kihatod kaninyo sa... Di na kinaya ng gamit ng pang-spray. Sinabi mo pa paring Doming, eto nga kailangan ko na naman magpa-spray ng pangdamo at ang daming lumusot na damo, lalo na ang salay maya. Mga bay, problemado dahil sa mga damo. Top shot ang subukan nyo. Ang ganda, malinis ang palayan mo. Sa Top Shot, mabisa, malamig at malinis ang palayan. 1 litro sa kada hektarya lang. 10 hanggang 15 na araw pagkasabog tanim o pagkalipat tanim. Top shot na rin, gagamitin namin para malinis. Top Shot, mabisa, malamig at malinis ang palayan. Tunay na maaasahan. Gawa ng Corteva Agri-Science. Alright, Top Shot! Yan. Muna isa sa mga nagkasuporta karon sa atong programa. Oy, may hapon des tara mga kapulisan nato, mga frontliners din ha. Yan, nga naminaw sa atong mga frontliners sa tibuok probinsya sa Davao Oriental. Mga bayani natin yan. Di ba? Mga bayani talaga. Kasi sacrifice nila, no? Ang ilahang kaugalingon, no, nga mo sa gubang niining crisis nga nasinatin nato karong mga higala diri sa ato nga nasod sa Pilipinas. So amping ingat og syempre ang pag-ampo.
mo na isa sa mga paglaban nato. O siyempre ang pagtuman sa mga guidelines. Ay kung di kita mutuman, kita'y luoy gihapon. Mo na, tuman gyud kita. Dili kay magmatigas. Kung walay mo abot nga ayuda, lat lang gud. So believe ko atong katong usa ka mayor ba siguro to? Mayor to? Governor. Sa Bohol man to. Nga ang gihatag gyud mga higala usa ka sako nga bugas. Usa ka sako matag panimalay. Usa ka panimalay. Dako nga tabang sa katawhan no. Usa ka sako. So sa kabulan bago na mahurot nimo ng usa ka sako. So untas balay maubod do sa kuha sa kasako bus panigurado mahurot hindi na ko kapalit bugas. Ito sa nagkanang sa kasako. Ay nako. Pero maubod rin po na panahon na tagaan ka bugas sa kasako. Hoy, sa mga motobag kumali ko na ang atong linya sa Smart 0975-8144-925 o sa atong ATM na niya sa atong Smart is 0909-956-6073. O siyempre kini ka programa gihatod kaninyo ni Miss Lizelle Morales ng Tagum City. Maraming salamat Miss Lizelle at magandang hapon sa iyo dyan sa may Tagum City. O siyempre nga tugang Corbillior Donato. No, nga nagkapamaligya og mga native products at bang lamang sa may Petron Gasoline Station o labi na nga to kay Boss Edgar Felix nga nagapamalit og mga produkto sa makatarungan nga presyo dinha sa San Ignacio Manay og mari silang Jojo sa Patusan pero asog na brag close pa ilahang sapatusan o mga ukay nga mga sapatos gipakita ninyo dito lamang unta no pero problema kay close pa man karon soon no kung mawa na gyud ni og basta wag tang ring COVID-19 ay open na po na sila din ha no sa may Balintong og dito sa Biwok tapad niya anang convenience store og no din grinder kung kamo nga mopalit og lubi ato lamang kamo sa no din grinder sulod lamang sa manang public market duo lamang sa may Dika Center o garo na sila tag 15 tag 12 tag 10 pesos unya libre pagyod kagod so asa na ta tara na dito na ta sa no din grinder og siyempre kini nga programa gihatod sa ninyo sa Gisel Marketing ang tigama o tiga po nabot sa mga epektibong herbal products sama lamang sa Calavo Plus Herbal Capsule. Yan, maraming salamat sa inyo nga tanan sa pagsuporta ng atong programa. Yan, so may hapon sa tanan o sa ha sa mga taga Maragusan, kumusta mo din ha? Malipay pagpaminaw din sa mga taga Marayag, mga taga Kalapagan, Marayag, Kalapagan. So malipay pagpaminaw din ha, malipay paglanog-lanog sa inyong mga transistor radio. Ibaw ko nga busy mo karon din ha sa inyong mga buluhatonon. While nga sa inyong panimalay, ang uban kung kuba ang kural, nagipatarong ilang kural. Hindi gitarong nila. Kaya naman sila nga balay, no? Si mga problema sila mga panimalay, sila ra ang nagtarong niya anak kay di sila kalabas-labas sila mga panimalay karon nga panahon na. Pero kung okay na, pwede na sila makalagla sa asa untuk Amerika, Japan. Ay nako. Pero karon ay sagid mo kay delikado mga pinangga ay sa maglabas-labas sa mga panimalay kay kung magawas-gawas mo, dakpan mo nga magsukol-sukol mo sa mga kapulisan nato, mga frontliners nato ay panigurado. Presuhan gyud mo mapadong. Ana si Boss Mac Amora or Boss Mac Amora or Boy Bangas, ila daw ang premyo. Mikabat na og 140 atong load nya na ay radyo nga abigon Boss Mac. Unya naapay cellphone. Nga bugas 5 ka kilo, amen lang. Kasi makadugang-dugang ni sa inyong mga kuan. Kung wapay ayudan nga buto sa inyong panimalay, kay makatabang-tabang ni ato 5 ka kilo nga bugas kanang kana. Yan so Yan, may hapon kuya.
Paki-greet ko dito sa may Quezon. O, may hapon mga taga Quezon, no? May hapon, greet na ko ang tanan taga Tingaw, Talisay, San Isidro, Davao Oriental, Kipsef, Pangasilingan, ang nag-greet si Helen Ubaob. Ay, may hapon kang Helen Ubaob, no? Yan. Kuya, greet na ko ang mga taga Kamagong sa may Bislong, Tinut Kamagong, Jopi Kamagong sa may Bislong. Hi daw kaninyo dila. Kumusta Kuya Jeff? Happy listening po sa family Donato from Sagay City, Negros Occidental. Thanks. Uy, way sa pa yan. May hapon sab, pila ang premium bus. Ang premium 140 na ang atong load, no? Kaya medyo nakakongko atong aging yatay atong medyo nagkongko sumoto wala sa nako na paday papatubag kini atong tigmo si paday nato karong adlaw, no? Hi kuya, greet na ako ang akong sister, twin sister. Like Jemima Bantayan, Jimalin Bantayan, o sa tanan na lang nga mga igsuon nako. Hi to Jean Saipan. Thanks pagbasa Kuya Jeff. Okay sa payan. Maraming salamat ha. Yan. So sa mga naminaw din ha, nagtanaw sa itong live, pwede ka mo nga magtubag. Pwede ka mo nga magtubag sa itong tigmo mga pinangga. Ako balik ko na itong tigmo, ani ay tigmo kung jutay. Jutay labing dakuan, apan dakuan labing jutay. So, unsa may tubag ninyo. Wala ka tugatig mo. So, pagaligkamot mo nga makatubag din ha. May makakilo nga bugas, cellphone, radyo. So, kung maminaw mo radyo, so na radyo pa nabilis, balay. Kaya naapay bugas, 5 kakilo yung madawat kung makatubag ka mo, mga higala sa tugatig mo. No? Andi ay tigmo kung jutay labing dakuan, apan dakuan labing jutay. Wala nga ito tigmo. Masig itubag ni Janjan storyo si Junjun. Masig itubag niya. Tubag kuya, sabi tubag niyo, Junjun. Kisa nga Junjun, Leonardo Godpun si Junior. Ay, naga. Ay, dili. Oy, may hapon din nga to kay Jerry Balansag. 6'1 ang height. Pabinaw na matag hapon. Binaw kang kay asatong Emeritus Bishop Bishop Alo. May hapon dila Bishop. Kay usahay na pabinaw nag-HM. Kanya hasta na mga tigpabinaw dila sa may Trinity Kibo. Salamat sa pag-ayo. Sa ako nga linya dito sa balay na banggaan manggudog pilkuan, pakho, ang kibol. Kanya pagbangga mga higala sa bakho, damay akong wire naputol. Na magpasalamat ko kay ilahang giayo-dayon ba. Sabi na kay Colnelo Jusma. Colnelo, salamat ha. O sa tanan-tanan ng mga kaubanan kang Kim, Kim Chu. Si Kim mo na isa sa mga naga sakas poste. Niya mugunit sa kuryente. Hindi mo na makultihan. Kanya kan Gerald Anderson. Isa po na sa mga lineman gihapon sa Trinity Cable. Kaya kung wala na sila, magka-trouble ang linya, di gid maayo ang atong linya sa cable. Dito makatanaw sa mga salida ng mga nindot ng salida. Labi na sa mga balita karong panahon. Kinahanglan gyud tag mga balita, labi na kanang mga detalyado ng mga balita, dili ng mga fake news, no? Kanya kita ay dapat kinahanglan gyud ta og mga balita karon panahon na, no? Kung unsay update, no, sa ato kapalibot or sa tibuok nasod sa Pilipinas. Okay, kagabi naghatag og update si Presidente Duterte, nakatanaw gyud ko. Gitanaw gyud nako kung unsay update sa ato nga nasod sa Pilipinas in terms ni ining COVID-19 nga pandemic nga sakit, no? Ingat-ingat mga kapatid, ha? Okay. So di na kita maglagay mga higala sa mga motubag din ha, no? I-ready na ninyo ng inyong mga tubag kay ato na pagkasugdan sa pagpatubag kining atong tigmo, ha? So tawag na kamo kung doon na mo itubag din ha.
Atong balikon ang atong kalinya sa mga mutubag sa tugat tigmo 0975-8144-925 Gahi mo. o sa atong kalinya sa Smart 0909-956607-3. So unsa may tubag ninyo ni ini mga pinangga namong tigpaminaw. Kung wala mo itubag, okay lang. Kung naa, okay lang po. Sige, so mo ninyo madunggan kung ang inyong atubag sa tugat tigmo ay mali. Ayon, mo ninyo madunggan kung mali ang inyong atubag, pero kung tama gani, mo ninyo madunggan. Oy, singgit. Musinggit ang mga tao ha. Musinggit ang mga katauhan kitungod tumpak man ang inyong atubag. Pero kung mali gani, I'm sorry, my love. Ay kanta yab, ay kanta. Kay basig madaghan ng COVID. Okay, mukanta daw po mong doon. Anyway, saan na to? Ay, sige, diri kita sa tugalin niya, tutagapagtagad. Hello? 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 Okay, so, resit lang ha, kay. Hello, may hapon. So, sakit lang ha. So, may problema na po linya. Isa ha? Oh, hello? Hello? May hapon, kisa ni? Hindi naman maklaro ba? Hello? Oh, hello? Linya na ako. Dili na lang siguro. Sige, okay na. Hello? Nawa man. Ay, nako. May problema sa tugalin niya. Isa ha? Bintan manguna ko. Ganina ako. Cellphone ni Isus Balay. Sakit lang ha. Hindi ko nato. Hello, may hapon. Hello? Tingog. Ay na lang. Naon na lang na ako. Manual na lang. Ay, nako. Mas nindot gano'n ako ito isa na cellphone na ako. Mag-headphone manggod ko. Kanang diretso-diretso ba. Pagpag pindot lang. Kita anday ng mga tawag ninyo. Pagkanya ako sa automatic na gano'n siya. Kita ninyo ang mensahe. Diretso-diretso po. Kanina lang. Tapos ganato. Hello, may hapon. Yes, may hapon. Kinsa ni? Si Alan di sa Manay. An-anang Manay, may hapon mga taga Manay. Kumusta mo dito sa Manay, An? Okay lang. Okay lang, maayo kay okay lang. So wala mo gikapo sa inyo mga pagkaon dira, labi na karon nga, di ba? Mo mga trabaho, way tarong trabaho sa inyong mga so inyo nakaan. May galing sa Manaya. Maayo kay ba? So, okay lang, maayo inyong kahintag karon dira, wala pa mo nagalabas-labas sa inyong mga panimalay? Wala yun, maayo. Tuman gyud ta sa mga guidelines, no? Guideline nga gipatuman dira sa inyong lugar, no? Anyway, unsa may tubag nimo niining atong tigmo karon? Teleskopyo ya. Ha? Teleskopyo. Teleskopyo. Yung pa sa kong agaw ana. Teleskop. Pero kanang imo nga tubag ay mali. Pwede mo nagpisog kanta ya. Unsa man nga kanta? Pinaliwala. Binaliwala? Pandaman. Sige. Daghang salamat sa pagtawag. May hapon mga taga Manay nga naminaw karon. Labi na sa mga taga Holy Cross Manay. Yan. Nakapuyok magugkuhan ng Holy Cross Holy Cross Manay. May papaminaw mga taga Del Pilar Manay. Mga taga Del Pilar, Lambog, ug ginhapon sa may Kapasnan, ug ngadto sa Rizal Manay. So may hapon lang kanina. Okay, so napagyapon sa tugalin niya. Sige, tagang pagtagad din mga pinangga kay mutubag sa tugat tigmo. Hello, may hapon. Hapon ya.
Yes, kinsa ni? Kaya ilis na ito lang ito mga. Aileen, usay ato Aileen. Kaya mo break ko pa kayo. Mo great ka gamay lang. Sige, padayon Aileen. Ay, great lang na ako kung mga nag-live dito din sa among doon. Kay Bibi Ashley, ang kay Bibi Ashley. Sa akong mga friend, kay isa lang nga po, sinalit po na, si Maria, kay Sibilin mo sa gata, o kay Ate Sunabel na nag-birthday karon, sa 27, kana lang niya. Alright, daghang salamat sa paminaw may hapon sa mga taga-Tubaon, Tarragona. 39 minutos milabay sa alas 4 sa kahaponon. Oo, katig mo. Oy, sige, padagyapo ka mo sa pagtawag sa tugalin niya ha, kung doon na mo'y tubag sa tugatig mo mga pinangga. Kuya mo. Ani ay tigmo kong jutay, jutay labing dakuan, apan dakuan labing jutay, kung sa may tubag ninyo ni ini. So tawag lang kamo sa tugalin niya ha, kung doon mo'y tubag, mga pinangga namo din ha, nga nagapabinaw matag hapon, dili kita sa tugalin niya. Hello! Hello, minapay. May hapon, kinsa ni, Kyutog Tingog. Vincent ng Kara. Si? Vincent ng Kara. Ay, taga Kara, Mati. Usay ato, ma'am. Ay, pwede mo grade. Ay, mo greet lang, di ka mo tubag. Na, sige, padayon sa pag-greet. Ay, good lang na ako kung mga silingan dere nga na-outro ko rin si Solo si Balay. Ay, may kanara sa balay. Isa pa? Tapos sila tayo. Isa pa? Ako, wala ko pong bana, bakong dokana. Ay, katalaya, salamat. Sige, daghang salamat sa pagtawag. May hapon, mga taga-Kara. Kung maabot ang pulis, magkara-kara. Magkara-karagdagan. Ay, nako. Ayan, oy. Sunod-sunod tawag. Sige. Ito, katubag na to ni. Ayan mong gipaong ay palunga. Gipalong kay ulaw tingali madunggan yung tingog. Ay lagda palunga ha, kumutawag ka kani-kani. Hello. Yes, maying hapon. Kinsa ni? Ay, Jumari Sumbadon, taga Tarragona. Hain ka karon nagpuyo, hain ka karon nagtawag sa Tarragona or Banay-Banay? Ay, napalig sa Banay-Banay. Wala ka ning ulit Tarragona? Naaptan kag lockdown dira sa kuan, Banay-Banay. Naaptan kag lockdown sa Banay-Banay. Kaya ako amigo po naaptan dito sa Davao lockdown. Wa siya kaulit asmatic. Estudyante man siya. Estudyante siya dito sa Davao. Wa siya kaulit asmatic. Kaya imong pa niya matutog og dagat mang hukog isda. Problema ko ang kawal naman. Sige Jomari, sa may ato motubag ka stigmo. Ang atong tigmo ani ay tigmo kung jutay labing dakuan apan dakuan labing jutay unsay tubag nimo? Ha? Ay, dili gihap. Dili Jomari. Butiki. Kongkwela. Abutiki anak. Ay, mali gihapon. Ugaran ko ya. Ha? Pugaran? Ay, mali gihapon. Unsa pa? Kanang ay, di gihapon. I'm sorry, mom. Sige, padayon. Ay, great na po sa tulaki sa Dubai. Pero di sa Dubai, pinipitas lala. Kaya man, napilitan ni ko rin. Kaya po ni ko rin. Napilitan sa ikan, napilitan sa kalaki. Napilitan sa ko rin. Kasi, Ate, pag pinasa, pag pinasa, mama daya, hindi na ako.
Gusto ko yung Cesar ang pati-ay. Hi, Kuya Cesar. Kuya Cesar, may hapon. Kuya Cesar, may hapon, Kuya Cesar. May hapon, Kuya Cesar. Kuya Cesar, may hapon. Sige. Daghang salamat Kuya Cesar, may hapon. May hapon, Kuya Cesar. Kuya Cesar, bilhin. May hapon, Kuya Cesar, ha? Magpaminaw doon sa gawas, nato sa gawas karon. Naglingkod-lingkod, kapi-kapi. Ano si Kuya Cesar? Nya kuan, butoy-butoy, lumboy, trabaho mataghapon. Kaya kung wala pa yun, kape na po balik, tulog, yahay. Ay, naka. 44 minutos, bilabay sa alas 4 sa kahapon ng mga pinangga, dili sa itong programa, dili nga po ginas, ito kanina ito tagapagtagad, gamutubag sa itong tigmo. Hello! Mayong hapon. Kisa ni? Si? Taga-asa man? Tagibo. Uy, may pagpamina mga taga-Tagibo. Mutubag sa tigmo. On sa itubag nimo. Ha? Buhok? Ay, di. On sa pamay tubag nimo. On sa pay tubag nimo dira. Wala na. Sige. Daghang salamat sa pagtawa. Sikti ko ba sa tawag no? Ayong hapon, kini si Gasa Belgas ang magpasuko-suko dakop sa pulis. 44 o 45 minutos, bilabay sa alas 4 sa kahapon mga pinangga. Hoy! Dili kita sa usa ka maanindot nga awit pahinuod dakos tanang mga gwapa dira kanaminaw karon. Labi na sa ito mga kalubunan ng laminaw dira sa may Maragusan, may hapon kaninyong tanan. Labi na nga ito ka intelligent bitak, pahinuod ako ni sa imuti. Mapamalita ang mabuang kuya pero pwede ko siya galaw. Daga na naging sa pagilan. Swerte daw ko, oh my God. Malita lang kumapalabing ko na asiya'y gusto. Daga na nag-ingon mura siya ganghel. Kung di monyo, bilang magawa yun pero mali pa yun. Basta kauban lang kaka. Isang Diyos trekta, may pagkasilosa. Promise na ko, ikaw na magkasabot ko kay murag. Gusto naman kaog lamig. Gusto kang kiligon, happy lang na walay ending. Ayaw ka pala ka sa aking palasyo, ikaw na akong prinsesa. Kuntin ko sa kagwapa, ang inyong batasan na kurang na magkaya. Bahalag maldita, ako na nagwartahon. Isa na wong ang mautisunag yun ng uspon. Mapamalita ang mabuang kuya pero pwede ko siya galaw. Daga na naging sa pagilan. Swerte daw ko, oh my God. Malita lang kumapalabing ko na asiya'y gusto. Daga na nag-ingon mura siya ganghel. Kung di monyo, pila na kabulan, pila na katuig, ug manatuwag paglubad. Bisan ka huwag sa puto, ng plato kaliro, iyahay raw palupad. Nailhan na kaayon ako ang imong batasan. Pero ukiran na ko ikaw akong pakaslan. Gusto ko'y
Asa si kanang kwan, dili mo kumpiyansa dili mo kwan ay tuloy yang away nagmas na klaro ko kanina sa alas 6 din sa ba nagsigiyaw yaw sa tingin na rin mo kwan nagsigiyaw kami Asa, kanina buntag. kaya ka na inyo nga kaya mo na siya ako din ng bawat ini unta to ginan ako niya sa nga kami sang tiraha sige Butangan nag-uwil na. kanina ako nagsigib Uwil yun na butangan eh. kaya maningin ako rin ulit muna sa nga kaya kami nagkakaya Sige lang, mapailaw ka, basigwan. anyway dati ang matungkol sa Sige ta. Alright, that was Guwapa na Maldita o Guwapa nga Maldita. That was Jay. Oy, barang ito may ganatong oras. 49 minutos bilabay sa alas 4 sa kahapon. Tinigapon ng Kuya Jeff. Oy, ipag-greet down ni Sister Lorena ang mga katikista. Ganang paminaw sa Toga Sibihanan. So kumusta mo nga tanong din malipay pagpaminaw mga katikista, no? Of course, mga tipo binaw dira sa may poblasyon ako balik ko pagkibay kaninyo nga tanan. Mga taga Bilawandas to, kamparing Randy Constantino adlaw nga nagsilibra siyang adlaw nga natawhan. Our song from Xiao, walang magagawa. Saan ko man naroon, sana ay naririnig mo pagsigaw ng puso ko. Patawarin mo sana ako. Pagkatapos na ang lahat dito, kung yan ang gusto mo at ika'y masaya, walang magagawa kundi ang pagbigyan. Sana ay makita mo ang hinahanap ng puso mo, sinta. Sana ako'y mapagtawad mo, walang magagawa pagkat nilisan mo. Darating din ang tamang taon na mamahal sa'yo. Sinta, yan ang tadhana ng buhay ko. Wala na akong magagawa kundi ang pagbitiw sa'yo. Kung yan ang gusto mo at ika'y masaya, walang magagawa kundi ang pagbigyan. Sana ay makita mo ang hinahanap ng puso mo, sinta. Sana ako'y Patawad mo. magagawa pagkat nilisan mo. Darating din ang tamang taon na magmamahal sa'yo. Gusto mo at ika'y masaya,
Walang magagawa kundi ang pagbigyan. Sana ay makita mo ang hinahanap ng puso mo sa Sana ako'y mapatawan. Walang magagawa pagkat isan mo. Darating din ang tamang taon na mamamahal sa'yo. 54 minutos, bilabay sa alas 4 sa kahapon. Panagyapo kita mahigala sa pagpatubag din nga itong tigmo. Ani ay tigmo kung jutay labing dakuan, apan dakuan labing jutay. Kung sa may tubag ninyo sa tuga tigmo, ay nga to kay Municipal Councilor Binji Lahura sa Manay, no? Municipal Councilor ni mga higala nga to sa may Manay nagtanaw sa tuga live. Salamat Wad ha. Salamat kayo sa pagtanaw. Kumusta dira sa Manay? Kumusta ang atong lungsod? Lungsod kung mahal. Di ba? Yan, so may hapon sa mga local officials din ha sa may lungsod sa Manay, no? So nagtanaw siya sa tuga live karong hapon na. And kang Anaville sumambot. Hi Anaville, may hapon. Salamat sa pagtanaw. Sabi na nga to kay Mandagyo Mapayo and Jairi Lagmay Donato. Hi Jairi. Thank you. Thank you so much sa sa pagtanaw sa Tuga Live. Alright, sa mga motobag sa tigmo, atong balik ko may higala sa mga motobag din ha, tawag lang kamo sa Tuga linya 0975-8144-925 sa mga TM users din ha. O sa atong smart is 0909956607-3. 140 atong load. So adlaw nagadugang kini mga higala nga hangtod nga mokabat og 1 million. Grabe. Dili kontra hangtod nga mokabat tag 500, no? 200, 1 million. Yan, so mga mga pinangga. So sa mga makatubag sa tuga tigmo, napay radyo, bigon nga radyo kanang ginagamit niyo sa bukid kung wala mo may kuryente, di ba? Magdala-dala mo bigon nga radyo. Sa kaso mo matumo sa inyong kalubinhan, sa inyong maisan, sa inyong sagingan, sa inyong farm, social. Kaya kung farmang god, social mong guna siya. Pero kung mayroon ka kalubinhan, sagingan, pero kung mayroon ka farm, social. Ay naka. So mga pinangga, pwede ka mo nga magdaladala sa inyong mga transistor radio. Kaya nga ito nga si Diana sa DXHM, isag-asa mo, basta doon ay transistor radio, makapaminaw na. So ana na siya kakusog. No? Yeah, siyempre, naapay bugas 5 ka kilo. Ay, may na lang, makadugang-dugang sa mga ayuda gikan sa gobyerno. No, labi na ko katong ayuda nga kuan tahay karon pila ra ginahatag sa inyo tag 3 ka kilo 5 ka kilo, no? So kulangon gyud na sa usa ka semana mga pinangga, labi na ko daghan mo sa inyo mga panimalay. So makatabag-tabag gihapon ko makatubag ka gusto ka tigmo. Ingon pa sa akong amigo sayon ra nato bagon Jeff, ayaw nakabalo na siya, pero giingnan ako siya ayaw na pagsulti bay kay basig matubagan og lain. Dito bagyod niya. Giadtuan gid ko niya kagahapon adlaw na sabay kabalo man ko atong mutig mo. Si Roger Cabuenas sa yung pa niya sa kuha di gid siya kabalo ani nga tigmo. Siya nang ani ay tigmo kung jutay labing dakuan apan dakuan labing jutay. Nya ning tubag pod si Boss Boy Bangas ana si maglisod maputa ng jutay. Ay nako. So kung balikon ha sa mga katikista din ha nga nabinaw karon gipa-greet mo ni Sister Lorena. Yan. Yeah, so may hapon daw dira kaninyo sa tanang mga katikista nga nabinaw karong hapon ha diri sa Sibihanan sa DXHM. Paminaw kamo karong alas 5:30 mo sunod sa ato ka programa ang Rosary. So sahay natin ha si Sister Lorena, no? Nadira si Sister Ever. Okay sa paman ng mga sister ng mga kauban niya, no? So alas 5:30 at the same time
pagka alas 6 hangtod alas 7 mga pinangga mo na ang Santos nga misa. Okay, so diri kita sa atong galinya paday kita sa pagpatubag tawag ato na tubagon ang inyong mga tubag dinha kung unsay tubag ninyo sa atong gatigmo mga pinangga namong tig paminaw mga pinangga gid no. Di dapat tawagon gid nato ni sila mga pinangga. Hindi ta mo tawag og mga kapatid, mga kaibigan. Mas nindot ng pinangga. Pinangga. O pinangga. Dapat ito isulti ninyo sa mga avid listeners ninyo. Inanggit ninyo sila nga mga pinangga. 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 Muna siya. Sige. Kaya kita, sa tugalin niya, tagapagtagad, gamutubag, sa tugatig mo. Hello, may hapon. Hello. May hapon. Kisa ni? Si? Nika? Nika? Nika una? Oh. Nika. Asa man ka Nika na nawag sa Mayo unsa may tubag nimo sa tugatig mo? Uy, hotcake ni kao na sa hotcake. Nika. Ang imo nga tubag Nika atong tan-aw ng bulang kristal kung tama ba nang imo nga tubag? Sa walay paglipod-lipod atong tan-aw ng bulang kristal ay sorry my love mali man Nika. Usa pa man. Clay? Uy. Ang clay Nika atong tan-aw ng bulang kristal kung tama ba nang imong tubag na I'm sorry my love. Dili gihapon. Sige, way sa payanika. Bye-bye. Salamat kayo sa pagtawag. May hapon nila sa mga taga Barangay Mayo. No? Kumusta mo din ha? Labi na sa akong amigo si paring Ridan Impuesto. Yan, labi na sa mga makig-angay family. May hapon nila sa inyo at tanan. Oh, napa, sa itong galingan. Sige. Atong Tagalog pagtagad. Hello? May hapon. Kisa ni? Si? Lisa Lumyapon. So, usay ato Lisa. O, gamay lang. Mga tulo lang kabuok. Sige, padayon. Okay. Sige, way sa payan. Daghang salamat sa pagtawag. Maayong hapon sa inyo din ha. Oras na tumay gala, alas 5 punto na sa kahaponon. Binhi sa ito nga si Bihanan. May hapon Kuya Jeff. Greet lang nako ang akong mama nga naa sa Davao. Amping mo always ma. O sa akong papa si Nerio. Ikan kang nursery, Donato Duway. Hapon nursery. And watching from Davao City, Mario Moniculupugan. Hi Marilo. Hi Kuya Jeff, greet lang nako si Mama Jorina dito sa Mambusaw. Manawag mo sa amo if naamoy time, mangumusta lang ninyo dinha. Ikan kang Marilo Moniculupugan from Davao City. Manawag lang daw sila ma'am ha, manawag daw or kamoy panawag sa ilaha kung doon amoy time kay pasig wa moy time. O, kung may time na manawag, magpuyo lang daw sila dito. Kalain. So, mga pinangga ha. Sige, napagyapon sa tugalin niya. Sunod-sunod ang tawag nato, no? Grabe nga mga tawag. Ginatupupog na sila. Kaya gusto gid ka mo tubag sa tugatig mo. Sige. Hello? Hello? Maing hapon. Maing hapon. Kinsan eh? Si? Di ba gipalong? Bata, mas tawag. Ano siya? Marag bago pa siguro tao to. Parang, ay, nako. Oy, may hapon kang paring Job. Oh, paring Job. Naminaw ka rin sa kuan. Paring Job sa may Riverside Sudlun. May hapon paring Job. Sabi na nga to kang Manny Biyahe ko. Nga may mo kanta.
ug I'll never fall in love again. Sinong kanta ko mga Tom Jones. Ako hilig po ko mga Tom Jones na kanta, pero kantaas dili ko. Bubo lang kaya na. Sige, bigitas tugalin niya. Hello. Kaya maya po. Oy, may hapon, kinsa ni? Oy, hi. Kumusta mo dira sa Sibulida? Okay ra. No. Lama siguro yung mga bugas nga ningabot dira sa inyong mga panimalay atong agismana. O karon sa manahon na. Wala pa? Wala. Ngano man? Dapat abutan abtan na magbugas dira. Pero sukad nakadawat na mabuo ko ayuda gikas gobyerno. Wala. Oo. Ay nakadawat na mo. Oo. Oo. Sige. So unsa may ato mo tubag ka sa tig mo? Mag-greet lang ko. Ay mag-greet lang ka. Sige. Dahil sa pag-greet gamay lang ha. Greet lang na sa mga greet na dagang sa papadawin dagang sa okay at kaya Robert Madaway at Philippines si Madaway. Hindi pa pagkusun sa Madaway. Gana lang yan. Sige. Daghang salamat kay sa pagtawag. May hapon. Salamat ha. Kumusta mo dira sa mga taga Sibulida? May hapon kang Agaw Istrom Donato. Agaw, kumusta man? I'm watching today. Or you today? Shout out naman dyan. Galing yan kay Agaw Istrom Donato sa San Ignacio Manay. Hi to Nursery Donato Duway. Salamat sa pagbasa kay Jeff. Shout out daw sa kanyang mga friend na mga guwapa. Galing yan kay Nursery. Uy, may hapon sa mga tigpaminaw dila sa may Barangay Rizal Manay. Pinakang Auntie Guillerma Mariano. Hi, kumusta mo dila sa mga taga Rizal? Labi na kaya Kulbutsoy katampaw. Kulbutsoy, kumusta? Nakakuan ba, Kol? Nagakong yapon ka, Kol? Nakabiyahe yapon ka sa Mati? O naka-home quarantine di hapon, Kol? Ito, no? Maka-home quarantine ito, ati mahimo. Kami, naka-home quarantine yun ni Karunay. Uy, napag-yapon sa Tugalinya. Sige, tawag. Kung doon mo itubag, baga pinangga. Kumbalik ko magpasalamat sa pagtanaw ni Agaw Istrom Donato sa San Ignacio Manay. Salamat sa pagtanaw. Ngayong hapon sa mga taga San Ignacio labi na dira kang Vice Mayor Japit Kibo. May hapon dira Vice. O ngadto sa may Barangay Gusa kang Cap DC Donato. May hapon Cap. Kumusta dira sa Gusa? Pero dili kamahay ang mga taga Barangay Gusa, no? Grabe po pangalingkamot ni Cap DC Donato sa mga katawhan sa Gusa. No? Kay sukad niya itong pagdeklara ni Presidente Duterte o ECQ. Nangalingkamot yun si Cap DC na makahatag o ayuda sa mga katawhan dito. No? Labi na po in terms mga relief goods, no? Nangalingkamot yun si Cap DC nga matagaan ang mga katawhan nila. So, unta, ana pa sa mga parutihon karon sana all ana ang kapitana o mga kapitan. Ano? So maka-proud yun na basta Donato gani maka-proud yun ta. Maka-proud yun ta. Maka-proud sa mga term, maka-proud question no. Maka-proud nga na. Kung doon Donato madungin nato nga na ang iyahang ginabuhat sa mga taga-lugar. Dili lang daw kuno sa Barangay Gusa no kuy nagahatag pud sa mga taga-barangay. Katong mga naglisod. Kung wala sino naglisod karon kay siyempre katong kula or nagikulangan or kanang pagtaon ni Cap DC nga medyo hina ang kuan ang galing malipan ko sa gibuhat ni Cap DC nakaingon ko sa kong kagalingon sana all ana Andre kita gyapon sa Tugalinya. Hello. Ay may hapon kisa ni si Ay, uy, kumusta naman ka, Giselle? Okay naman, Ahain ka man karon? sa libog lang. Nakasalibwag. Naguli na day ka? Oo na. Kano sa lang kaning uli? Gabi naman. Dugay ra. Ayaw ka nagguli na day ka. Binako na abtan pagkadtos Davao o kuan?
katong ECQ enhanced sa quarantine enhanced sa quarantine. Kasi ato Giselle mutubag ka stig mo. Okay dyan ko nino. Sa may bumili ako mutubag. O sige, paday sa pag-greet. Sige, daghang salamat sa pagtawag. Ako inanak na sa salila sa una. Kung bata-bata pa ko ba? Sumoto. Nung ginataw sa kuha. Nung. Naligo ang upaw na uyo. Pwede ka po manong. Manong Jeffrey. Manong Kuya. Ay, naka. Pandamay. Uy, Kuya, may hapon dira kanimo pakikli sa kantang Bulanghoy Gabi sa aking kamuti. Pahingod ako sa akong asawa nga nagkamuti na lang midris bukid. Kahit kung magkaunig bugas kanunay, lain pod, mas nindot pod ng madunay mga pagkaon nga binukid dito. Mas lami dito kung saging, kamuti na mga saging, na mga kamuti dira sa inyong mga tukaran. Nagitanom ninyo labi na karon kay medyo hina gyud ang atong panagat, no? So mas nindot gyud nga magtanom lang og mga gulay dinha sa inyong dapit, no? Sa inyong mga tukaran, labi na kung namos bukid, pagtanom mo og mga saging or ka ng mga kamuti, sa mga nindot ninyo nga luto o manang dalit kay maluto dira o saging, labi saging labi na dunay kinamos ay presko pag yun ang mga gulay na nagkalimot na lang. May hapon Kuya Jeff, greet na ko ang tanang taga Tingaw, Talisay, San Isidro, Davao Oriental. Sa mga silingan, ang nag-greet mo si Helen Ubaob. May hapon Helen, salamat Helen sa pagtanaw. May hapon na sa inyo na tanang. Napagyapos itong linya, sige. Atong Tagalog pagtagad, gamutubag sa tugatig mo. Hello? May hapon, kisa ni Romnick, taga-asa man kan Romnick. Dira sa may lupon. So unsa may ato mo tubag kastig mo? Atong balikon ha. Ani ay tigmo kung jutay labing dakuan, apan dakuan labing jutay usi tubag nimo. Pabalik-balik. Balik-balik. Mali siya. I'm sorry, my love. Ay, di manas. Sige, dayon. Kung sa man number gibawalan mi ana kana mag-unir kag number diri sa ato programa gibawalan mi ana gibawalan Spanish min. Sige daghang salamat ang gibawalan mo gud mi ana mag-unir og mga number sa mga kunato mga tipabinaw, no? Kay siyempre kami nagalikay lang po nga na. Kay dunay mga nahitabo mong gudmaso mga pinanggan encounter sa mga registration. Kana magtawag-tawag o kaning gusto mag-diri sa radyo nga dito makakuha number asa nagmatrace asa ka nakuha na dito manggod sa una sa programa. So una nagligay na mi ana. Okay, so napagyapon sa tugalinya. Hello, maayong hapon. May hapon kasi. Yes, kinsa ni? Judith Pasti kang masipulida. So may ato. Mag-greet ko ya. Mag-greet ka. Sige, padayon. Gamay lang ha. Sige, padayon. Mag-greet lang na ako si Mama Carolina Maduay, Papa Bantola Maduay, Robert Maduay, at Lisa Magdagansan, Madarin Dagansan, Jinidin Dagansan. Niya mag-request ko kanta. Kung sa man nga kanta. Bulanghoy Gabi.
Balanghoy Gabi. Sige, daghang salamat sa pagtawag. Maying hapon mga naminaw din karong hapon. Daghang salamat. Atong oras mga pinangga, doon na kita 3 minutos bilabay sa alas 5 sa kahaponon. So akong balikon mga higala nga atong tigmo ani ay tigmo kung jutay labing dakuan. Apan dakuan labing jutay unsa may tubag ninyo. Kini nga programa gihatod kaninyo sa GSL Marketing. Ang tigama o tigapon-apon sa mga epektibong herbal products. O siyempre ang Top Shop o Fix Salon. Yan. So, daghang salamat. Mga kasamahan, may ginaharap tayo problema sa palayan. Tama po, kailangan natin ng maagap na aksyon. Baka matulad tayo sa kabilang bayan. Maraming sunog na palayan o hopper na dulot ng brown plant hopper o hanip. Solusyon ba sa hanip? Ligtas ang palayan ko dahil sa Pexalon. Magaling din ito laban sa green leaf hopper na nagdadala ng tungro-virus. Bilis aksyon. Ang galing naman ng Pexalon. Pexalon, mabilis na aksyon sa hopper burn at tungro. Pang matagalang bisa mula 21 hanggang 25 na araw. Mabisa sa insect resistance management, systemic at translaminar. Nanunuot sa katawan at dahon ng palay. Pexalon, ang eksperto sa hanip. Bilis aksyon sa hoppers. Gawa ng Corteva Agri-Science. Alright, mo kato ang Fix Salon. Daghang salamat. Oy, mayong hapon sa tanan mga taga Riverside Sudlon, Kuya Jeff, greet me diri Riverside Sudlon, Binawmi. Ayaw kalimot kanunay pag-greet me diri. Oy, pag-greet me diri. Okay. So, mayong hapon. Bili kita sa niya. Hello. Hello, Ninong. May balik ko sa... Oy, balik ko. Oh, mutubag kag tigmo. Usbay tubag nimo. Dili ni siya para... Lamok. Likado na, makadinggin na. Lamok. Oh, ay, mali na siya. Sige, daghang salamat. Maadyong hapon, mga yung hapon. Uy, may hapon ka pare Oscar tira. Tira sa sa mga taga Ligwak. Labi na kang Kap Alan Yes, may hapon dira kanimo Kap. Dili po kita sa tungalin niya. Sige. Hello. Kuya, ngayong hapon kuya Jen. May hapon, isa ni. Si Ann dusuan niya. Si Ann. Kung sa mayatuan. Mag-greet lang kuya, gamay lang. Sige, padayon, gamay lang kahap. I-greet na to si Pangulibay o si Ian Pangulibay na nasa okay, kuya, please Pangulibay na naminaw karon. Kung ano lang kuya, please kuya, Kung sa man nga kanta, dilitanan. dilitanan, bitaw, dilitanan. Yung yun ninyo itanan. Okay, kung itanan ninyo, hindi masakitan nga tao, bang mga tao. Kaya kung itanan yun ninyo, ayaw yun. Preto aging kuan, bulan na to. Gitanan. Adi, first week sa April. Karon, Gitanan niya. Gitanan nila. Pagtanan, siyempre doon ay masakitan. Ayaw ninyo itanan. Kaya dili man tanan tao, pating anak o batasan. So ayaw yun. Ayaw yun. Di kaya ninyo ang pagsulti o ganang dapat kung musulti kita. Musulti kita, dili kita makapasakit o isip katao nato. Isip katao nato. Careful yun bago kita magpagawa sa itong tingog sa tubak-bak. Dapat ginahunag yun nato kung tama ba ito isulti o mali. Mo makapasakit ba o di. Kailain dyan ang mga pinangga. Ay nako, 17 minutos bilabay sa alas 5 sa kahaponon. Dili kita sa itong linya. Tutaga pagtagad, gumutubag sa itong tigmo. Hello? Hello? Yes, maying hapon. Hapon, baby. Yes, kinsa ni? Si Kuguban. Uguban. Oy, Tagaliminti, maying hapon, mga Tagaliminti, nga naminaw karon mutubag sa tigmo. Kuwan, sir, akong tubag, Pan, uy. Kalami nga ning oras magkape niya. Wait, pan. Ay, mali man. Ay, daghang salamat usab sa pagtawag. Maying hapon, mga Tagaliminti, nga naminaw karong hapon ha. Salamat nila. Alright. Napa ba? Sige. Awag yapon ka mo mga pinangga. Atong balikon atong tigmo ha. Ani ay tigmo kung jutay. Jutay labing dakuan. Apan dakuan labing jutay.
Naligo ang ugaw. Dili gyud tanan. Sa tumang Oh. kami. Kung isa ang nakasala, ayaw jud ninyo itanan. Kaya sakit po na sa mong part ng gamay. Ayaw jud ninyo itanan. Oh. Kaya kung isa lang ang nakasala, mura gyud na siya. Ayaw gyud itanan. Pagkamay. Ay nako. Ay, napagyapo sa tugalin niya. Hello. Hello. Pwede mo tingog. Tawag lang siya. Trip lang niya nga mutawag sa tugalin niya. Gusto lang siyang makadungog sa radyo. Natawag lang siya. Ay nako. Buhay talaga. Kuya, may hapon, pakigreet lang ko sa mga tigpaminaw dira sa Mati City. Kumusta ang Mati, kuya? Mingaw ba maggabi? O, mingaw. Pagpaduk pa uli na akong balay, ngani nga oras, wala na gyud, mingaw na gyud kaayo. Mingaw na ang mga kadalanan, wa na dyoy makita ninyo ang mga sakyanan magdagandaga diwa sa una, magabi, gibo kayong poblasyon. Karon mga pinangga, wa na dyoy mo makita nga magdagandaga nga mga sakyanan dira sa poblasyon magabi. Ana na siya. May hapon, Kuya Jeff, click ko lang sila ni Pastor Duming Sumaliling sa Baktinan, Pastor Daniel o ila Mama Luz, Papa Gudjo, bugsad ug sa akong bana nga katapad nako ron ug sa akong mga bata si Julian, kang James ug si An Telebis di ay niya. Salamat sa pagbasa. Way sa payan, daghang salamat man ay hapon dira kaninyo. Hi to Paul Donato. Yan, si Paul Donato nga nagtan-aw karon all day from Bohol. Taga Bohol yan. Magandang hapon mga taga Bohol. Basta mga badji dinha. Mga badji dinha ay mga butan. Ay, napagyapo sa to kalinya tutaga pagdagad mo tumag sa to katig mo. Hello. Ay, nibalik kag tawag. Sige, unsa may nalimtan nimo mo tubag. Uy, balon. Balon sa kasing-kasing. Ay! Sige. Mo great na lang ka. Sige, padayon, gamay lang ha. Wala tayong oras. Great na po ako, papa na may kuya. Nagdego na po pa. Wala na. Malang kuya, salamat. Ayun, daghang salamat sa pagtawag may hapon. Kung balik ko na pagtimbay ang ato kang Kap DC Donato. Kap, I salute you. I salute you sa imong sa obserbasyon nako sa imong gibuhat sa matag sa imong barangay. So daghang salamat. Grabe ang pagpasalamat. Daghang kabalo ka kakas na yung mga mensahe nga ningabot sa feedback gikan sa imo sa imong mga tao. Nga natabangan nimo karon nga panahon. So thank you so much. Napaangat mo ang D. Napaangat mo ang dignidad ni D. Salamat kayo ka. Salamat. Kay grabe ang kalipay nako kay daghay mga mensahe manggod. Mga mensahe, text messages nga midayeg nga to nimo. So salamat kaayo. All right, napagyapon sa to kalinya. Hello, adjong hapon. Yes, kinsa ni? Kinsa ni palihog? Taga-asa man ka? Taga-Kuli. Anong sabi ato mo? Tubag ka stig mo? O si tubag nimo? Kwarta ang tubag nimo sa tugatig mo. Atong tanaw ng bulang kristal. Kung tama ba ng imong tubag? Ang imong tubag ay sorry my love. Mali. Di tumpak. Unsa pa? Unsa pa man, Choy? Ay, mali gyapon na. Patubo sa pan. Patubo sa pandesal. Wala na.
Sige, daghang salamat sa pagtawag. Maayong hapon, mga taga-barangay Kulian. Naninaw karon, daghang salamat ninyo nga tanan ning pagpamino silang barangay captain or mga barangay officials, no? Thank you very much so ninyo. So mga pinangga, wala kita igong oras. Daghang salamat, maguban-uban gihapon kita uba pohon. Same time gikan sa alas 4 hangtod alas 5:30 kahaponon. Panamilit na ang inyong Kuya Jeff. Pasalamatan gyud nato kining ato mga sponsor, labi na sa din grinder o kang Lisel Morales ng Tagum City. Maraming salamat Miss Lisel. Kumusta po kayo diyan sa Tagum? At ngadto kay Colbillior Donato, Edgar Felix, Maricel Jojo sa Patusan o sa Gisel Marketing ang tigama o tigapod sa mga epektibong herbal products. O siyempre ang Top Shot ay daghang salamat. Sinabi mo pa paring Doming, eto nga kailangan ko na naman magpa-spray ng pandamo at ang daming lumusok na damo, lalo na ang salay maya. Mga bay, problemado dahil sa mga damo. Top Shot ang subukan nyo. Ang ganda, malinis ang palayan mo. Sa Top Shot, mabisa, malamig at malinis ang palayan. 1 litro sa kada hektarya lang. 10 hanggang 15 na araw pagkasabog tanim o pagkalipat tanim. Salamat rin. Top Shot na rin gagamitin namin para malinis palayan. Top Shot, mabisa, malamig at malinis ang palayan. Tunay na maaasahan. Gawa ng Corteva Agri-Science. Alright, so daghang salamat sa Top Shot at the same time ang Pexalon. May kinaharap tayong problema sa palayan. Tama po, kailangan natin ng maagap na aksyon. Baka matulad tayo sa kabilang bayan. Maraming sunog na palayan o hopper na dulot ng brown plant hopper o hanip. Solusyon ba sa hanip? Ligtas ang palayan ko dahil sa Pexalon. Magaling din ito laban sa green leaf hopper na nagdadala ng tumovirus. Bilis aksyon. Ang galing naman ng Pexalon. Pexalon, mabilis na aksyon sa hopper burn at tungro. Pang matagalang bisa mula 21 hanggang 25 na araw. Mabisa sa insect resistance management, systemic at translaminar. Nanunuot sa katawan at dahon ng palay. Pexalon, ang eksperto sa hanip, bilis aksyon sa hoppers. Gawa ng Corteva Agri-Science. Alright, so mahigala manamilit na inyong Kuya Jeff. Daghang salamat ninyo katalan sa pagpamina. Magkubaluban gapon kita mapuhon. Diri lamang sa Sibihan sa DXHM Hardware Station Radyo Toto. Bye-bye, God bless. Kaya niyo katalan mga suki na mong tig paminaw.
sila makatulog sa tao. Yan po na ang factor na mag-identify mo sa decision sa hinay daw ang pagsakat sa mga vaccine na nagawa na ninyo sa pagsakat mga barangay. Naman sa pagsakat ay sa pagsakat ang mga dahil ng virus na makakanta. Mga itinalo mag-atras sa mga maayos na nasusunod. And military Thank you. Deserves God bless. Give them purified drinking water, the drinking water that cares for your family's health. To be sure, it's purified drinking water that ensure it's pure. For delivery and inquiries, call 3883-746 or 811-6011. Pure purified drinking water. God bless. Ay salapit. Ibelo sa tanan, ang gabon nga atong ginalaga o ginahampol himo ng kapsul para mas epektibo gisakulan kini og luyang dilaw ug mangustin tulo ka klaseng herbal nga ituyo pagsakol sa gabon para mas epektibo sa mga sakit sama sa high blood, kidney problem, diabetes, tansyon, cholesterol, ulcer, cancer, mga sakit atong paminaw ang naayo sa gabon ng kapsul nagbukas sa gabon ng kapsul. Ilang bakit kalulan na, paghingihan ng hihok, at ang bakit sinagkakituwang. Tangkap kayo pa, ang Caltrate Plus na, punot din sa nasensyon ng sustansya, ang masabang pagpagipon sa bakong pagkaundan. Caltrate Plus. What if you change in the light? Refresh the way you think with new Creaseless Hydro Fresh with hydrocollagen technology that's water-based, easy-breathing, non-creasy. Intense hydration, unbelievably light. COVID-19, reminders from DOH. Tamang paggamit ng mask, makakatulong ang pagsuot ng surgical mask para maiwasan ang pagkalat ng mga viruses na nagdudulot ng nakakahamong sakit tulad ng COVID-19. At para ito ay maging epektibo, narito ang tamang paraan ng paggamit nito. Una, hawakan ng mask sa strap at siguraduhin na tapat nito ang bibig at ilong. Tandaan na ang white side ng mask ang nasa loob at ang blue o ang may kulay na side ang nasa labas. Sunod ay i-molde ang mouthpiece ayon sa hugis ng iyong ilong. Sa paghubad ng face mask, sa strap ito hawakan at saka itampon sa taong basurahan. Huwag kalimutan na maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. Basta laging handa at sama-sama, kaya natin to. Isang mahalagang paalala mula sa DOH, PCOO, KDP. Sa muling pagpasok mo ng bahay,
maaaring dala mo na ang virus dahil nakuha mo ito sa taong akala mo ay walang sakit. Baka ikaw at ang iyong pamilya ang mapasok sa mahirap na kalagayan. Ako po ay wala sa tapusan. Hindi ko pa masarap pa rin pa mamatay ka na kasi sobrang hirap. Pakiusap na natili sa loob ng bahay para mas madali lang matapos ang pagtitiis natin ito. Hindi Labas muna ako ha. Baka kalimutan na uwi sa pagkakaospitahan na lahat ng tao ang manatili po sa loob ng bahay. Jessica Tuloy Ginatong ang iyang bato sa tinis ang kinatawag na kalawang sa Sepanyawan. Marketing. Yung mga sundalo or even doing the most honorable government for delivering money and the food. Let's fight the COVID-19. I'm just glad about the development, but there will always be a time of reckoning. Kaya natin to. Isang mahalagang paalala na sa DOH, I am not Manila. I never be Ito sa mga miyembro sa NGA ang supervisor sa gobyerno Bunay lang sa April. Ito ang pag-isip, emosyonan ang reunion sa KNP na Gabriel Place kung hindi ang anak at dahil doon upang surrender sa 67 IP sa Fairmont Militar sa Sumaylaya, Barangay Balipago, Kapiling, Davao Oriental. Miyembro sa Medic sa Juan Segunda o Contos sa Pagkiro Committee sa Southern Regional Command si Grace. Surrender si Grace sa mismong birthday ni Pusa, di kantahan kinikobya tagay sa mga sundalo. Una sa ilahin inumpa sa mga miyembro sa NP ang surrender sa militar. Di siguro sa EFC, natabanan sila at makapagbato ng batong sinabuhi ng mga surrendery. Daghan ang nalingaw sa video sa usa ka event supplier sa Davao City. Kay nakagaw sini, samtang nang napakag na nililig sa ilang tugkaran. Nagapatrol, Christian Bulusan. You can now introduce yourself with total water satisfaction. Simplified water, available in 300 ml, 500 ml, and 1 liter bottled water. It's ready for pickup, while we also offer free delivery. Bridal gown also sa ilang ginaparentahan. 0926-2295 and 287. Save your water is located at Phase 3 Martinez, Barangay Danican, City of Manila. You can contact us on Facebook. Ang video is video ng 14,000 views sa Facebook. Nakasuot mga pagkinig at tinggana, pero naglaban na sa tuwa sa kalsada sa ilang subdivision. At ang tama na ni Eli na nagputulog dahil sa likod. Muna pa'y panawagan si Eli samtang naglaba. Baka meron kayong gusto ipalala dyan, tumatanggap ko ako ng labahan. Tumingin sa pag-ibig video na makahatang ng positive virus. Karang gusto ko malalanghalin ko ng quarantine para mapigyan ang pagkakalimutin na establish niya sa kaseryosong mensahe. Saan nila siya sa mga nanyang apektado sa institute. Naghibawalan na ang mga nagko-aktibidad sa Davao City sa tibuok tuig. Talagang gawin ni Kasi talagang everyone is strong, everyone is managing. Pero at the end of the day, the government wants the safety of everyone. So wala kang sa position to be against this. We have to support the government at yung saan nila. Hindi lang para kanilang little assistance. Pero we are renting spaces. Pero tambang niyo sa tanana, hinay kagulaan ng maayong sitwasyon na.
fingerprinting needs, microprinting, offset printing, digital printing, as well as acrylic, wax and copies, sublimation shirts and jerseys, signages, invoices, receipts, souvenir, yearbook, school programs, and office forms, items. We print all your needs. Our workhouse printing press and general merchandise. Also do hard and soft binding and base souvenir items like keychains, magnets, and labels. Our workhouse printing press is all out to serve you because we give you style and quality. Visit us at Manila Street or contact 087-388-3422. Our workhouse printing press, the one-stop shop to all your printing needs. Batasanon ang paghugas sa atong mga kamot o pagsuot ang face mask permi hindi mo gawa sa balay o sundo nato ang physical distancing o pinaka-importante ang magpundo sa balay. Ulo kadto ang katibukan sa TV Patrol Southern Mindanao at ang iuban pa mga nagpagang balita sa Facebook page sa TV Patrol Southern Mindanao, DXAB 1296 Radio Patrol o Bayong Buntag Mindanao. Daghang salamat. Now open for business Just Marketing Incorporated, Yamaha 3S Shop, your trusted motorcycle dealer since 1966. One-stop shop of 3S sales, service, spare parts. Here in Wadi City, we sell Yamaha motorcycles, genuine spare parts, and wrappers, affordable down payment, and installment plan. Free items, helmet, sweatshirt, patronage, discount card, plate holder, insurance. Matutunan ko na yung inasura sa kasakit. Ang anong mistera sa kasakit ang pag-ampo ng pag-ampo sa atong mga resource dito sa kanagang sa sinan. Ang mga namaw na nako sa mga langit, pagkagan ang inumanan, kubot ka namin ang imong kambulian, matuman ang imong pagbuot ng isa bayan sa langit. Ang kalagayan sa matagal niya, ilatagkayan mo karumad-lumad. Ipasayaan kami sa aking mga sulat. Ilalap ipasayaan kami sa mga nakasalak ko namin. Ubayan mo kami itagyan sa mga pangyayang hinamay sa kanya sa daitang amin. Mag-imaya ko rin ang pulang kasagasya ang ganoong Diyos na lang kanina. Dahil ikaw sa pamagayan na tanan. Ubayangan mo sa ang bunga sa tiyang mga seso. Santa Maria, inaan ka sa Diyos, ikaw po mo kami mga makasasala. Karunong sa oras ang ikamatay, amin. Pag-imaya ka rin, pulang kasagasya ang ganoong Diyos na lang kanina. Wala ikaw sa mga bayan na tanan. Ubayangan mo sa ang bunga sa tiyang mga seso. Santa Maria, inaan ka sa Diyos, ikaw po mo kami mga makasasala. Karunong sa oras ang ikamatay, amin. Pag-imaya ka rin, pulang kasagasya ang ganoong Diyos na lang kanina. Wala ikaw sa mga bayan na tanan. Ibayan mo na sa ang bunga sa tiyang mga seso. Santa Maria, ibayan ka sa Diyos, ikaw po mo kayong mga makasasala. Karunong sa oras ang ikamatay, amin. Mag-imaya ka Maria, pulang kasagasya ang ganoong Diyos na lang kanina. Walang ikaw sa mga bayan na tanan. Ibayan mo na sa ang bunga sa tiyang mga seso. Santa Maria, ibayan ka sa Diyos, ikaw po mo kayong mga makasasala. Karunong sa oras